Tinawanan lang ng mag-asawang Marian Rivera at Dingdong Dantes ang ipinakalat ng chismis ng ilang netizens na nabuntis to umano ng kapuso aktor ang young actress na si Lindsay de Vera. Si na Dingdong at Lindsay ay nagkatrabaho sa dating primetime series ng GMA7 na alias Robin Hood. na nagkaroon ng dalawang seasons na umere mula September 2016 hanggang November 2017. Sa Zoom Jakon para sa Walter Mark, ang ini -endorse ang supermarket ni Marian at anak na si Zia noong February 9. Tinanong ang kapuso aktres kung ano ang naging reaksyon nila ni Ding Dong tungkol sa kumalat na issue. Natatawang sagot ni Marian, Wala nga eh, dead ma lang ako. Sabi ko, alam nyo, nag-aasaran lang kaming dalawa. Sabi nga niya, nakita mo ba yung chismis sa akin? Sabi ko, oo, nakakatawa." Tawang-tawa talaga ako. Tapos niloko ko siya. Sabi ko, ano ba yan? Ang daming buntis-buntis. Sabi ko, bekenemen, baka ako ang susunod dyan. Tapos tawa siya ng tawa. Limang taon nang kasal si Marian at Dingdong. Sa puntong ito ay tila wala nang makakasira sa kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Pahayag ni Marian tungkol dito. Well, syempre, ayaw naming isipin yan. Pero syempre sa ngayon, kung ano ang meron sa amin ni Dong ay pinagpapasalamat namin at pinagtitibay namin lalo na at may dalawa kaming anak. Malay mo, yung mga chismis-chismis na yan eh magkatotoo. Dugtong pa niya. The mere fact na nagpakasal kaming dalawa, malinaw sa aming dalawa kung ano ang gusto naming mangyari sa buhay. Nagpakasal kami. Humarap kami sa Panginoon. Sumumpa kami na sa hirap at ginhawa ay magkasama kaming dalawa. Tutuparin namin yun hanggang sa nasa kabilang buhay kaming dalawa. Sa isang banda, kapansin-pansin lalong naging blooming si Marian ngayong nasa bahay lang siya. Tila adjusted na rin ito sa work from home setup kung saan bukod sa pag-aalaga sa kanyang mag-aama, may sariling negosyo at tuloy-tuloy rin ang endorsement niya. Kung may pagbabago man daw sa kanila, ito ay sa bahay lang talaga sila pumipirmi. Anya, well, pagbabago siguro hindi lang kami ngayon lumalabas para magpunta sa mall or pumunta kung saan. Kasi, alam nyo yun, mahirap na eh. Pero sabi ko nga kay Dong, makaka-adjust at makaka-adjust kami. Sa mga nangyayari sa atin sa mundo ngayon, parang ito yung wake-up call mo na. Ano ba talaga ang prioridad mo? ano talaga ang importante sa iyo. Ngayon, alam nating lahat 'yan. Napagdaanan nating lahat 'yan. Naranasan natin lahat 'yan. At malinaw sa atin na ang pamilya ang pinakamahalaga sa lahat na nangyayari sa mundong ito. At siyempre, bukod sa pamilya, siyempre na ibibigay mo ang pangangailangan nila. Kailangan healthy sila. So dapat yung kombinasyon na yun buong-buo. At siyempre, kailangan din ng pananalig sa itaas para protektahan kayo at mga mahal mo sa buhay.